Maraming salamat. Anong gusto nyo natin ko dito sa akin? Maraming salamat po sa pagbibigas namin dahil kung hindi po dahil sa kanya, wala po tayong natin po na nagsasaya. Kay Mayor Sol Matugas, maraming salamat po. Kay Enzo, maraming salamat sa pag-produce namin dito. Core Cafe, kalakuan po natin maraming salamat na mas magsuko sa mga gusto nyo. Okay po kayo lahat. Sino dito ang mga lokal? Mga dito nakatira. Wow, nice. Alam niyo, binala ko rin yung dati.